Pool rules. No pets, no diving, don't swim alone. No loitering, don't run. Do not litter. No drinking beside the pool, no peeing on the pool, no rough play. Laag Laag Resort. Open 7 PM to 5 PM. Laag Laag Resort. Init kayo, magligo ka niya. Sunog yung nom. Nara ang rash guard. Bagay gini siya po ng t-shirt ay. Last pwede ka doon. Monsa. May dako manoon. Bukan na mag-culture na siguro ang gamito. Di ang gasok kung busy kayo na ang vlogger. Busy kayo ang rash guard yo. Sama na guys! Hi guys! Ang rash guard o kanang Guys, wala may party guys! ang rash guard o kanang kuhan inuba guard na Guys! Gina, ang mga pamangkin ko guys, mga senior dito guys! Ayay, gahak. Dito na pinalig guys! Oo, ang mga rash guard o. Saan na ibuhan nyo? Inuba guard. Sagwaga. Nagwapo rin sila yun. Sada o. Ito pa rin ko no? Buang mo na si Kuling o. Nabuang na siya kay Raskat. Hindi sa karing ko ng gamito niya. Ambot siya. Parang hindi ko na klaro. Basi din sa mag-brak. Hindi ba din ko sa mag-brak? Dadain. Wala, nahupas ng ano, swimming pool. Sige. Pag-sure.
baboy. Ano yung baboy? Disposable. Disposable. Pani okay. Kalami sa buboy. Kalami sa buboy. Ang ilang laway nagtulo na. Ito magaling ko. Ito na ang baboy ko. Wala na. Muna siguro itong slicing ko. Spaghetti bawa. Terus ginuo ko kagamay puro bugog man eh. Kawat na ito oh. Tunga ba? Tunga. Tunga mo na dito. Puro dito. Oh. Grabe. Pagkuhan ang maganda. Cheers pun muna, cheers mo. Pag-sure ya, pag-sure. Boleh kepala kita ni.
Init kayo, magligo ka niya. Sunog yung nung.